yeah we're safe Good morning everyone. Ito po muli ang inyong lingkod, si Pastor Welcamia po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayon pong umaga. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa. Nawa po datnan kayo ng atin pong pamamahayag na ito na nasa mabuti po kayong kalagayan at ang pagpapalanawa ng Diyos ang sumagana po sa inyong mga buhay. Magpapatuloy po tayo sa pagtalakay na atin pong ginagawa sa topic na first things first. Choosing the most important things. At mga kapatid, atin pong natalakay na sa nakalipas na sampung araw na po. No po? part 9 na po tayo ngayon. Eh, no po, nung sinimulan po natin ito, ah uh, yung unang araw, ngayon po ay pansampung araw na po ito. Part 9. Kaya kung bago lang po kayo sa channel ko at gusto nyo pong masubaybayan ang topic na ito about first things first or choosing the most important things in life as a Christian. Subaybayan so nyo po at balikan ang mga nakalipas nating mga pag-aaral. Matatagpuan nyo po ito sa Tinig ng Pag-asa Facebook page, Tinig ng Pag-asa Facebook group, Tinig ng Pag-asa YouTube account or sa timeline po ng inyong lingkod Kung hindi ko po kayo friend pa sa Facebook, pinaka maganda po ay i-add nyo po ako as friend para po masubaybayan ngayon kung hindi nyo po ako ma add kasi po tingin ko po ay nasa maximum numbers na po ako ng friends i-follow nyo na lang po yung aking Facebook uh, at yung aking Facebook para po makita ninyo at ma-notify kayo ng mga lumalabas nating video araw-araw So ano po ang mga dapat priority ng isang Kristiyano? Natalakay po natin number one, God must come first. 2, develop godly righteous character. 3, avoiding hypocrisy. Mamuhay ng ayon sa, sa, gusto ng Diyos ng walang kaipokrituhan. Pangapat, giving yourself to God is more important than giving your money to God. So, dyan po tayo bumabad sa pang-apat. Naku, mahaba pong usapin yan eh. Pagdating po sa pera kasi ang dami pong binabanggit ng Biblia dyan. Kaya yung mga nakalipas na aral natin, it speaks about how to handle money. So, mga biblical verses o Bible verses about money. Una, God owns everything. Natalakay ko na po yan. Money is about discipleship. Hindi pwedeng sumunod ka sa Panginoon nang hindi ka sunod ang resources or material resources. Hindi pwede maglingkod sa Panginoon nang hindi ka sa alipitaka. Ano po? Pangit lang pakinggan pero ito po yung katotohanan na talagang sa paglilingkod sa Panginoon it involves everything. Even the resources that God that God entrusted you. Pangatlo, worship with your money. You cannot worship God uh, without uh, involving a sense of offering. Kasi po yung paghahandog, kasama talaga yan sa pagsamba. Kung makikita nyo po, maging sa lumang tipan, maging sa bagong tipan, kasama po ng pagsamba ang pagkakaloob. Ayan. So, yan, natalakay ko na rin po yan. Pang-apat, fight for contentment. Misan po, pagdating sa pera, talaga ang hirap humanap ng kat kakontentuhan. Kailan ba sapat ang sapat? Kailan ba enough ang enough? Na po, when it comes to money. Misan, eh, lalong dumadami, lalong naghahangad at walang kakontentuhan. Natalakay na rin po natin yan. Panliba, get that money. This speaks about uh, biblical principle on work. Ano ba yung uh, prinsipyo ng Biblia pagdating sa pagtatrabaho? Paano magtrabaho? Anong trato sa employer? So, anything about working, natalakay na rin po natin yan. Pang-anim, kill greed in your heart. ya yeah, yung pagkagahaman, yung pagkahulog uh, hulog sa tukso ng pagnanasa masyado sa pera sa material na bagay Natalakay na rin po natin yan kahapon tinalakay natin ang tungkol sa utang ayan natalakay na rin po natin yan so lahat po ng subject na yan ay tungkol sa pera Do po. kaya kahapon kung nanood kayo ayan mayro po tayong mga biblical principles na tinalakay uh, tungkol po sa pera ngayon naman pong umaga ang atin pong pag-aaralan ay Manage your finances. Paano natin ima-manage ang pera? Ang question ay, okay lang ba mag-ipon? Hindi ba masama mag-invest? So, yan po ang ating tatalakayin. Bukas naman po, ang panghuli, more money, more problems. So, yan po yung para bukas. So, let us focus right now on number 8 Yan, uh, manage your money or manage your finances. So, two steps you need to take uh, in order to manage your money. First, make a plan. Then, second, work your plan. <laughs> Marami pong tao. Ang galing lang sa plano pero yung execution ng plano. One example is budgeting. Sino po ang nagplano ng budget and yet hindi naman nasusunod yung budget? Uh, madalas ko naririnig ito sa mga ina ng tahanan. Eh, kasi most of the time, yung mga nanay ang nagbabudget eh. Pero sasabihin nila kapag merong mga unnecessary expenses na biglang lumitaw, ang sasabihin nila, ko sira na naman ang budget. Nasira na naman ika ang aking budget. So, nagpaplano for budget and yet hindi naman naisa sa katuparan ang budget. So, importante itong dalawang hakbang na ito mga kapatid <clears throat> sa atin pong pag-uusap tungkol sa managing your money. And wouldn't, wouldn't it be nice if there was a single verse in the Bible about money management that would deliver us from all our financial worries. But the sad reality is, wala pong ganun. Walang single verse sa Bible na nagsasabing, ganito ang gawin mo, at ikaw ay magiging uh, mapagpala, at magiging maayos ka sa money management. I wish there was something I can share about Uh, the bible about one single verse concerning money money management but there isn't kaya po sisimulan po natin ito sa katotohanan ng mga prinsipyong sinasabi lang ng biblia on how to manage money so ano ba yan Ba't nagpunta ron so una ito po yung magandang ilagay natin sa ating isipan god supplies Some of your present resources to meet your future needs. Naniniwala po ba kayo na yung ibinibigay ng Diyos na supply sayo, sa iyo sa pang-araw-araw ay maaaring tumugon sa mga pangangailangan mo in the future. Ano po? This is how God provides ang Diyos nagpo-provide siya ng pangangailangan natin sa araw-araw. Pero minsan, no, minsan, ito po yung ito po yung gusto kong pag-usapan. Ang bansang Israel araw-araw po ay pumupulot po sila ng mana sa ilang. That was God's provision of daily needs. Araw-araw 'yon, araw-araw. Pero may araw na pwede silang kumuha ng dalawa para sa kinabukasan. Alam niyo po ba 'yon? On the sixth day, pupulot sila ng dalawa, kukuha sila ng dalawa para sa kinabukasan. Yung para sa araw na ito at para sa kinabukasan. Kasi kinabukasan, wala pong mana. Hindi magpo-provide ang Diyos ng mana sa kinabukasan. Kaya ibibigay niya yun ngayon. So, by, by looking at that principle, it dwells in my mind that uh, may mga pagkakataon na ang Diyos nagbibigay ng sobra for this day, nagbibigay ng labis for this day para ikip mo na ito for kinabukasan, for tomorrow's needs. Ito po yung nakita ko pong prinsipyo. Kaya nilagay ko po yung, yung aral na ito na tingnan natin bilang mga mana ng palataya na God supplies some, I'm not saying any, everything, but some of your present resources to meet your future needs ano pong gustong sabihin nito huwag ubos-ubos biyaya hindi po one day millionaire attitude hindi yung kung anong meron ngayon ubusin na kasi eh meron pa naman bukas nakuha niyo po ba ang gusto kong puntuhin mga kapatid so sa umaga pong ito ay aralin natin ang pagiging responsable pagdating po sa resources na ipinagkakaloob ng Panginoon. So, responsible saving and investing is a biblical responsible step of faith in God. Kaya, managing your money speaks about saving or investing. Ito po ma, mga kapatid na pagkikirinan ako. Ito po mga kapatid ay biblical. Kaya siguro maganda ay mag-provide ako sa inyo ng list of biblical principles for you to consider in your Bible study, in your small group, in your personal finances. Alam ko naman po mga kapatid na marami sa inyong nanonood ng tinig ng pag-asa. Yung iba sa inyo hinahanap lang yung maibabanat sa akin at maibubutas. Okay lang po yun. Pero naman yung mga nakikinig naman para po sa kapakinabangan, eh, maganda po eh, ituro nyo to sa iba. Lalo na yung mga small group leader dyan. Maganda pong inaaral itong mga prinsipyong ito, ituro ninyo sa mga kaanib upang nagiging responsable din sila when it comes to handling money. Ayan. So, ang ating pong pag-aaral ngayon ay biblical savings or investing. Or rather, is it biblical to save or to invest? Ayan. So, tingnan nyo po ang ilang mga prinsipyo na isi-share ko po sa inyo ngayon. Una, the Bible warns against hoarding. Eh, pastor, sabi mo mag-save eh. Eh, di ba sabi mo pwede naman mag-ipon? Eh, bakit bawal yung hoarding? Mga kapatid, magkaiba yung hoarding iba yung saving. Ano po? Anong kaibahan yan, Pastor? Alam niyo po, yung holding is accumulating excessive. Andun yung term, no? Excessive material resources without a defined responsible purpose. Nakapanood na ho ba kayo ng mga hoarding, yung mga hoarding videos? Sa bagay, I don't I don't know kung sa, Philippines, sa Philippines meron pong mga ganitong hoarder eh. Hindi po ako masyadong aware nung nasa Pilipinas ako na this hoarding thing exist. Noong nakarating po ako dito sa Canada, nakakapanood na po ako ng mga television show about hoarding. At alam niyo po mga kapatid, sa Amerika, dito sa Canada, marami pong mga hoarders. At ang sabi nila, itong hoarding ay psychological at mental illness. Ito yung mga tao na the deprive of something when they are young at uh, kumbaga ninakawan, inagawan, uh, iniwanan, nagkakaroon sila ng psychological disorder Itinutuon nila sa pag-acquire ng mga bagay. Uh, kung kayo po ay interesado sa YouTube makikita nyo po 'yun eh, no? Yung sample ng aking sinasabing mga mga videos or mga television shows yung pong Horder Buried Alive. Ano, search nyo po yun sa YouTube. Makikita nyo yung iba't ibang example ng mga tao talaga yung kanilang bahay ay natabunan ng mga bagay na hinohord nila. Dito po sa Canada, uh, uso rin po rito mga kapatid yung tinatawag na garage sale. At alam nyo, minsan addictive yung garage sale. Anong bago-bago po ako dito? Nako, kami po ay Uh, pag weekend kami mag-asawa, naghahanap kami ng garage sale. Kasi nakakatawa eh, dollar, two dollars, makakabili ka ng kung ano-ano. Ang problema, kinukuha mo, yun uwi mo, di mo naman nagagamit. Kaya po, nagiging, in a sense, parang nag hoard ka lang ng mga bagay na ito. Kasi, ay, wala nito sa Pilipinas, ang ganda nito. Uy, ngayon lang ako nagkaroon ng ganito. Minsan nga, mga laruan na eh, hindi ka nagkaroon ng bata ka eh. Kung kailan tumanda ka, ngayon mo gusto nito nag-hoard tuloy tayo ng mga bagay na hindi naman natin napapakinabangan. So, Jesus condemned this. Jesus condemns hoarding. In fact, sa Bible, meron pong kasaysayan ng isang wealthy farmer who hoarded resources without defined appropriate goal in mind. And the only goal probably that was in the mind of this man in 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 the parable ay yung maging sabi niya kumain ka matulog ka magpahinga ka di ba yun yung term na doon yung i me mean, mine attitude nandon na yung kanyang layunin ng pag-hoard ay para lamang sa kanyang sarili so the goal of any accumulation plan should never be wealth in general or to become as wealthy as possible. Dapat po may ult ang ultimate purpose po ng savings at ng investing ay hindi lang yung pampersonal kung hindi kasama po ang kaluwalatian ng Diyos. So tingnan po muna natin yung binabanggit ko sa Luke chapter 12, sabi po dyan 16 hanggang 21. Ito po yung example ng Panginoon about hoarding. and he told them this parable the ground of a certain rich man yielded an abundant harvest he thought to himself what shall i do i have no place to store my crops then he said this is what i'll do i will tear down my barns and build bigger ones and there i will store my surplus grain can you imagine surplus i <laughs> mean so excessive and I will say to myself, You have plenty of grain laid up for many years. Take life easy, eat, drink, and be merry. But God said to him, You fool, this very night your life will be demanded from you. Then who will get what you have prepared for yourself? This is how it will be with whoever stores up things for themselves. but is not rich toward god. Pampasininyo po yung verse 21. This is how it will be with whoever stores up things for themselves. Binabanggit po ba dyan na masama ang mag-store things for themselves? Not really. Kasi po yung dulo po niyan ay ipinapakita na it's not bad to store up things for oneself if you are rich toward God. If you are not rich toward God, then everything that you will do will not be in approval with God. At ito po mga kapatid ang binabanggit dyan. Hoarding because of your desire. Personal desire that out or not connected to the will and desire of God for you as Christian. Kaya ang bottom line yan, eh, laging motibo ng puso, ba't mo ito ginagawa? Eh? Ang layunin ng puso ay mahalaga kung bakit ginagawa ang isang bagay. Lagi ko po ito binabanggit sa aking vlog sa Ruel Camia TV. Eh. Ang kondisyon ng ating puso ay nakaka sa buo, nakakaapekto ng malaki sa resulta ng lahat ng ating ginagawa. Kahit ng simpleng pagluluto. Kung ano kondisyon ng puso mo pag nagluluto, it will affect the taste of the food that you are cooking. So, ganun din naman sa paglilingkod, kung ano kondisyon ng puso, makakaapekto ito. Kung ano kondisyon ng puso sa ginagawa mo, it will greatly affect. Kaya sabi nga, yung puso natin ay madaya, mapanlin lang, kaya po ito dapat set no set captive by the lord if not lahat ng gagawin natin ay mali lahat ng gagawin natin ay hindi kalugod-lugod sa diyos so that is very important ano po so the bible warns against hoarding madami kang pera marami kang investment anong reason anong purpose So kung ang purpose niyan ay hoarding at magpaparami pa na magpaparami ng pera, no? Sabi po ng Bible, eh, ako pagdating ng araw, your life will be demanded. demanded from you. Mapapakanino kaya 'yung mga 'yan? Ayan. So wag hoarder, no? Pangalawa, na dapat makita, the Bible encourages saving. So sabi mo kanina, bawal ang hoarding. Ngayon naman, pwede mag-save. Opo, Magkaiba po yung hoarding, magkaiba yung saving. Ano Ano yung saving? Saving is accumulating appropriate. Kanina, yung hoarding, accumulating excessive. Ito lang yung problema diyan. Minsan, yung pag-define <laughs> ng excessive at ng appropriate ay depende sa tao. Hindi po ba? Alam niyo po, ako naniniwala, hindi depende sa tao. Depende kung kristyano o hindi kristyano. Kasi para sa hindi mana ng mga kapatid, naniniwala po ako, when it comes to saving, eh lalabas po ito na ang definition pala ay hoarding. Pero para sa mga kristyan, yung saving ay saving talaga. Hindi, ano tawag doon, excessive kundi appropriate material resources for a defined responsible purpose kanina yung hoarding without defined responsible purpose pero itong saving merong tinatawag na defined responsible purpose sabi nga po ng uh, Genesis 41 one example is what God did to Joseph and the Egyptians. Do you remember Genesis chapter 41, verse 46 verses 46 and 49? Ano po sabi diyan? Joseph was 30 years old when he entered the service of Pharaoh king of Egypt. And Joseph went out from Pharaoh's presence and traveled throughout Egypt. during the seven years of abundance the land produced plentifully joseph uh, collected all the food produce in those seven years of abundance in egypt and to take note stored it in the cities in each city he put the food grown in the fields surrounding it joseph stored up huge quantities of grain like the sand of the sea. It was so much that he stopped keeping records because it was beyond measure. Ngayon ang tanong, eh pastor, hindi ba hoarding yan? <laughs> Yang ginawa ni Joseph na yan ay hoarding? No. That was, that was a uh, saving because the intention is not only for the Egypt for the Egyptian but for the entire world na nakaka-experience ng matinding famine. Yung ibang mga bansa nagwalang bahala. Yung ibang mga land, hindi nila nalaman ito, hindi nila nalaman ang plano ng, ng Diyos, nagwalang bahala sila. Pero si Joseph, because of the wisdom of God, na, uh, nag-save po siya at nailigtas niya rin, naisave niya rin po ang bansang Israel. So as you work and God provides you with income, God expects you to to do your part. God expects you to pay your taxes, give to his work, and meet your present needs. But there is more. God expects you to to set some of this aside to prepare for upcoming needs when income will not adequate or available Sabi nga sa panahon ng uno sa panahon ng tagtuyot eh dapat handa rin ang mananampalataya Dupong dumating na pandemyang ito wala namang umaasa na ito'y darating eh wala namang pumag-pray na Lord magkaroon po ng pandemic na na magla at uh, magkaroon po ng pandemic na hindi kami makakapagtrabaho wala pong ganun Wala pong umaasa niyan pero ang tanong, bilang mga mana ng naging handa po ba tayo sa pandemic? Naging handa po ba tayo sa pagdating ng mga unos ng buhay natin? No? So, importante po ito. At ito po ay bahagi ng tinatawag na plan ahead and work the plan. Sabi nga po ng Biblia, itinuturo eh, tayo saan? Ito po ang isa, Proverbs 6, 6 to 8. Go to the ant, you sluggard, Consider it ways and be wise it has no commander no overseer or ruler yet it stores its provisions in summer and gathers its food at harvest So itinuturo po ng Diyos ang tamad eh, sa langgam eh No po tinuturo po ng Diyos ang tamad sa langgam para ano para matuto So bilang mga ng palataya, kailangan pa bang i-memorize 'yan nang ang Diyos ay nag encourage no? na wag tayong umasa lamang po sa bagsak ng ulan kung hindi mag-ipon ng tubig ng ulan upang sa panahon ng tagtuyot meron pa ring laman ang ating mga imbakan. Nakuha niyo po mga kapatid. Eh naalala ko lang kasi dito po sa Manitoba ay hindi po umuulan ng napakahabang panahon. Nagtanim po ako nung planting season. Talaga 'hong 'yung aking malaking 1000 liters ng drum, 1000 liters po 'yung akin drum na imbakan ng tubig, nasaid po 'yon. To the point na naubos po kahit in reality kahit naman pong anong saving savings ang gawin niyo, kung uubos, mauubos po 'yan eh. Kasi there is a force that is beyond our uh, comprehension at ang force na ito at ang Diyos na ito rather na kumikilos, hindi natin kayang pigilan sa kanyang mga plano kung yun ang plano niya. Pero at least ikaw, Kristiyano, may buffer ka sa panahon ng matinding tagtuyot. Nakagamit din po ako mga kapatid ng ilang araw na galing sa gripo ang tubig. Pero ngayon po, dahil umulan ng dalawang araw, puno na naman po yung 1,000 liters ko na, ba, na ng tubig. May magagamit po ako sa loob siguro ng isang buwan nang hindi pa uli ko kung hindi uli uulan. So nakita niyo po yung halaga ng nag-iimbak. Ah, pangit yung nag-iimbak. nagse na po? Dahil sa pangangailangan, ito po yung tinatawag na planned or uh, ano tawag doon? defined responsible purpose. Sa Proverbs 21, may binabanggit din po. Verse 20, sabi po dyan, The wise store up choice food and olive oil, but fools gulf theirs down. Yung matatalino daw, nagtatabi. Pero yung mga mang-mang, e eh nilalaklak lahat. Yan po ang term dyan. So it is biblical and it is wise to set aside resources today for things tomorrow. Po, importante 'yon. Halimbawa, plano mong bumili ng sasakyan. Paano ka bibili ng sasakyan kung hindi ka nagtatabi kahit na pa 20-20 bawat araw para makabili? Yung pong nakikita ko po na ipon challenge no sa sa Facebook nakakatuwa. Kasi meron pong mga nakabili ng ganito, nakaput up ng negosyo dahil po sa tuen 20, pa 20-20. Eto po, lagi ko pong binabanggit ito eh. Magbawas kayo ng bisyo at subukan yung isave. Naniniwala po ako mga kapatid, Makaka travel kayo, makakabili kayo ng hindi nyo inaasahan. Kung gusto nyo bumili ng kotse, for instance, halimbawa naninigarilyo ka, dito po sa Canada, ang sigarilyo rito eh, 15 dolyar bawat isang pakete. 15 dollars. Kung nakakaisang pakete ka, yun na lang po yun, minimum. Kasi yung iba nakakadalawa, tatlo pa raw, isang araw eh. Pero yun na lang, oh, kung talaga medyo nagtitipid-tipid ka, isang pakete na lang bawat isang araw, $15 a day. So $15 a day times, let's say, kung 10, 150, 450 po yun a month. $450 a month. Sigarilyo yun. Eh kung sa loob ng isang taon, $454,500 yung sampu, plus another $900, eh di 4,000 ano? <laughs> Kano ba? 5,400! 5,200 yata. Something like that. Can you imagine in a year, meron kang 5,000 may get? Eh kung sampung taon ka nang naninigarilyo, meron kang 50,000. 10 years lang na tumigil kang manigarilyo, may bago kang kotse. No? Kasi po ngayon nakakabili, 30,000, 40,000, brand new na kotse. Eh kung ikaw, hindi mo kailangan, take note mga kapatid, hindi mo kailangan magpakahirap ng kauhulog ng 7 years sa isang sasakyan. Subukan mo lang tumigil manigarilyo, sigurado, after 10 years, napakaganda ng kotse mo. Hindi po ba mga kapatid? Anyways, eh, yun po ay sinasabi ko lang. Ano po? Pero kung matalino ka, you will store up choice food and olive oil. So, yan po yung ikalawang prinsipyo. Ano po? Na makikita natin sa Bible, the Bible encourages saving. Hindi masamang mag-alkansya. Hindi masamang magbangko. Hindi masamang mag-save. Ayan. So ano pa ho ang sinasabi ng Bible? Pangatlo, the Bible warns against gambling or get rich quick schemes. Ayan. So, mga tao, dahil nga gusto agad umasenso, ayan ang ginagawa. They resort into gambling. At uh, para mag mabilis magkaroon ng pera. Ang tanong, Pastor, meron ba sinasabi ang Biblia tungkol sa gambling? Mga kapatid, ito po ang problema. No? Sasabihin ko sa inyo, the Bible does not expressly forbid gambling. Wala po ako nakita single verse na nagsasabing bawal magsusugal. Wala po eh. walang single verse na ganoon. Ewan ko po yung mas matatalino diyan kaysa sa akin kung meron silang nakita. Pero uh, sinerge ko na rin po ang Google eh, if there is really a particular verse na nagsasabing uh, bawal ang magsugal. But the Bible is very clear na nagbibigay ng warning against quick income. Yung quick schemes on getting rich. Yun po madami. Napo at ang sabi ng Bible, uh, kapag ikaw, ah uh, ito po yung pinakamaganda sigurong verse na gamitin para sa pagsusugal eh. Ang tanong, why do you gamble? Bakit tayo nagsusugal? Bakit tayo any any form of gambling like baraha or ano tawag betting kung ano man. Any form of gambling. The purpose of that ay ano, ito po ang verse. Ito po. Ang verse niyan ay Exodus 20:17. Sabi po ng Bible, you shall not covet your neighbor's house, you shall not covet your neighbor's wife or his male or female servant, his ox or donkey, or anything that belongs to your neighbor. Siguro ito yung pinaka-appropriate na verse when it comes to gambling. Kapag nagsusugal tayo, ang gusto natin makuha yung pera ng iba. Kaya tayo tumataya para makuha natin yung pera nila. Kaya ka tumataya sa loto, sinusugal mo ang magkano ba loto? $4 yata or $5 isang ticket. Tataya ka ng tataya dahil iniisip mo isang araw, ikaw ay tatamaan ng kidlat, tatama sa loto, and you will become a millionaire. Alam niyo po, Ilan na po dito sa Manitoba yung tumama kasi Alam niyo po ba na may tumama rito ng 60 million yata? 60 million dollar Pilipino po, Nako, talaga naman o no. Chua, apelido eh Chua? eh, ako'y kamiya, letter si konti na lang ako natatama <laughs> parang, yung, parang yung bata na nay. Uh, ano ako eh, tuntua ako eh Sabi niya, alam niyo po ba ah uh, Montik na akong naging ano naging first honor say so, bakit anak kasi po nung tinawag ng teacher ko yung first honor ay eh, katabi ko eh konti na lang ako na first honor yung, so, joke no? <laughs> pero mga kapatid ang point dito tumataya tayo sa loto nakikipagsugal tayo dahil gusto nating makuha yung wala sa atin sa pinakamadaling paraan at ito po ang sabi ng bible you shall not covet the responsible way to accumulate resources is not gambling or coveting. The best way is to set aside resources in manageable steady deposits over time. Halimbawa, yung tinataya mo sa loto, no po? Meron po akong kilala yung yung kaskas, no po? Yung nagkakaskas po ng card na gano'n, may mga letter-letter nagkakaskas, tapos lotorin rin po yun. Ano ba tawag doon? Basta playing cards po yun. no Kapag tuma nakaskas mo kung ilan yung tatamaan doon. Eh. Nakakita ko po ito. Nung ako po ay, lagi naglalakad po no, sa Garden City. May mga may edad na pong mga uh, seniors na kasasama ko po doon. Araw-araw. Sabi ko nakakailan ho kayong ganyan. Sabi minsan lima sa maghapon. At $3 times 5, that is $15 then A day. Eh, ganoon din po yun. O po, sabi ko, ito e, mama na po ba kayo dyan sa kakakaskas nyo yan? Oo, oh, misan, palitiket. <laughs> o kaya, misan, $20. So, kanya imagine, na nauhuk po sila sa gano'n na misan, isang buwan, tatama ka ng $20. Pero if you are going to compute everything, talo eh, talo. Hindi ko na po sinat pinag-usapan yung pakinabang doon. Pero ang punto po rito, paghahangad yun. Na isang araw makakadali ka ng tamang match at ikaw ay magkakaroon ng pera. That is very irresponsible way to accumulate resources. Sabi nga ng Proverbs chapter 13 verse 11, sabi po yan, dishonest money dwindles away, but whoever gathers money little by little makes it grow. Ito po ang talata tungkol sa pag-alkansya hindi masama. Little by little, pasampu-sampu, pa 20-20. No? Alam nyo mga kapatid, huwag ko na kaya ikwento, pero para lang po ma-encourage kayo, sasabihin ko lang po sa inyo mga kapatid. Alam naman niyo na nag-YouTube ako eh. YouTube na no po. Ako po yung nag-YouTube at uh, sasabihin ko po sa inyo, pabarya-barya lang naman na kinikita ng YouTube. No, yung YouTube ko ay o, pa pangit naman. Hindi naman po bariya-bariya. Kumikita po yung YouTube ko. Yung Ruel Camia TV. Alam niyo po, simula po nung nag-YouTube ako, ang ginagawa ko po, wini-withdraw ko po yung, yung kita ng YouTube. Naalis ko sa account ko, niulog ko po sa alkansya. Meron po ako alkansya. Hindi naman literal na alkansya, kundi isang maliit na box po na la, inyuhulog ko po roon yung kita ng YouTube. Buwan-buwan, inyuhulog ko po doon. At, uh, alam niyo po mga kapatid, nagkasakit yung hipag ko eh. si Yung kapatid po ng misis ko. Ngayon po nabubunot po namin yung laman nung Alcantarang yan. Para itulong po doon sa hipag ko. Pero hindi lang yun. Kahapon po, nag po ako mga kapatid. 2600 thousand dollars. Nilagay ko na po sa account ko ulit. Sinisip ko baka, <laughs> baka isang araw, mawala pa to rito. So dineposit ko na po. Two tapos aside doon sa naipadala namin sa hipag ko para sa kanyang pagpapagamot. May cancer po yung hipag ko, yung kapatid po ni Dan. So, kita po yun ng YouTube. Little by little, kapag naiipon mo, nako nagiging malaking pakinabang din ho pala. So, well, hindi ko kayo ni-encourage mag-YouTube, no? Pero, nakakatulong po. No, yung mga video-video kapag hindi niyo po ini-skip yung ads ng aking Ruel Camia TV, pinapanood niyo hanggang sa matapos. At yung pati yung mga commercial pinapanood niyo. Ang laki tulong po no sa amin. Pero ang point ko po, hindi naman siguro masama yung ginagawa ko, hindi po ba? Hindi naman po siguro masama na ipakita namin yung mga nangyayari sa buhay namin araw-araw. Sineshare lang namin sa mga tao. Ngayon, kung may natutuwa at nanonood, kumikita po yung YouTube account. Nagpapasalamat ako little by little it grows. Ngayon po ay nagpapasalamat ako sa 21,600 subscribers na po ng Ruel Camia TV. At sana po patuloy niyo pa ho itong suportahan at pakipromote na rin po yung mga nanonood po sa Tinig ng Pag-asa. Malaking bagay po sa amin yung YouTube account na yan. Pantugon din po yan sa mga pangangailangan. So ang susunod po, pang-apat na prinsipyo, The Bible recognizes the element of risk inherent in responsible long-term savings and investment. But God does not forbid it. Alam ng Diyos, at ipinapaunawa naman sa atin na meron talagang downside. May element of risk. Yung nag invest Alam nyo, ewan ko kung nadali na kayo ng mga scam. Ng mga scammer dyan sa Pilipinas. Yung nangangako ng uh, 50%, 70% interest. Ang nakakita nung ganun? alam niyo po, ang banko, magkano lang interest ng banko. Pero pag nangako po sa inyo ng matinding investment na ang laki ng tubo, asahan nyo na, scam yan. Marami pong ganun eh. At iyan po mga kapatid, ay hindi wise na desisyon. Nadali na po ng MMG. Alam niyo yung MMG nung araw sa Pilipinas? na kung saan ay Mate, Mateo, Mateo Gatchalia yata tayo yun, noong araw, na kung saan, MMG, ay Mateo Gatchalia, parang ubis po yata. Ay, hindi, sorry po, no? Hindi, mali yata ako. Basta yung MMG na investment scam noong araw sa Pilipinas, <laughs> parang mali yata yung nasabi ko. Uh, marami pong nascam doon, mga kristyano ay eh, natukso, na kung saan nag-invest sila kasi ang laki ng tubo talaga hong mataas ang risk. Pero hindi ito pinagbabawal ng Diyos kung tama naman yung investment plan. Like banko, meron po mga mutual fund, meron po mga high risk uh, investment sa banko. Alam niyo po, ang amin pong pera sa Winnipeg Unida, dati po nakalagay ito sa high risk savings. Pag high risk, uh, mataas din po yung rate nun. No, mataas ang rate pero delikado po 'yun kasi biglang baka bumagsak yung market, madadamay yung pera mo. So inlist na po namin doon, ngayon po nasa regular savings na lang po yung pera ng ng church. Kasi po ay nako, investment po ay delikado 'yan eh. So hindi po naman pinagbabawal 'yan pero kasama po talaga yung risk ng bagay na 'yan. So Jesus use standard financial investment na inillustrate niya sa Luke chapter 19. Ano po ang sabi po ng Luke chapter 19? Simulan po natin ng verse 20 hanggang 22. Then another servant came and said, Sir, here is your mina. I have kept it laid away in a piece of cloth. I was afraid of you because you are a hard man. You take out what you did not put in and reap what you did not sow. His master replied, I will judge you by your own words, you wicked servant. You knew, did you, or you knew, did you, that I am a hard man, taking out what I did not put in, and reaping what I did not sow. Why then didn't you put my money on deposit? So that when I came back, I would have collected it with interest. So, sa Biblia po, meron ng ganyang sistema. Ginamit na nga pong example ito sa parable ng Panginoon eh, ng mabuting katiwala. Na dapat po, bilang mabuting katiwala, alam nating pangalagaan yung resources, yung mina, o yung mina sa Tagalog, o talents sa iba na ginamit. Itong talents speaks about money or material wealth na dapat po ay i-invest kasi kung hindi, eh, naku, magagalit po yung, yung nagbigay nito sa atin na dapat daw po yung ginamit natin ng maayos na paraan. So, hindi po yan dinidiscourage ng Biblia. Alam ng Biblia na merong risk. Pwedeng bumagsak ang market. No? Alam nyo po, He underscore, God underscore the wisdom of putting money to work in the economic market. Whether you put your money to work in a simple savings account or an aggressive stock market portfolio, you are putting your money to work. Nagtatrabaho yung pera mo para sa iyo. Nandoon yung pera mo kumikita yon kahit na hindi malaki. So Jesus strongly rebukes the person who stores financial resources in a no risk, no return scenario. Hindi po ba yan ang nakalagay diyan eh? So when you put your money to work in the economic market, there is a wisdom in asking proper person or trustworthy people, reputable Christian investors, license para sa pagbibigay ng mabuting advice. Kaya po dito sa Canada, meron po rito mga financial advisor na nagbibigay po sila ng mga pagpapayo, libre naman yun eh. Ano, nagbibigay sila ng payo paano mo i-manage yung pera mo, ano pinaka investment. So mahalaga 'yon. So if you have money and you plan to save, you plan to invest, importanting alam mo kasi may risk, may element of risk ang ang pagse-save talaga ho. Kasi po naalala ko yung isang mama sa Pilipinas na inipon yung pera niya, kaipon ng kaipon, alam niyo po na na expired kasi na expired ng pera eh. Yung mga lumang pera ayaw na pong palitan sa banko kasi nagbigay naman ng notice na yung ganitong pera ginawa ng ganitong panahon, hindi na ito tatanggapin. Nako, ganong eh, ganun kakapal po yung pera ni Manong, 200,000 huya tayo, eh, hindi na po ito napalitan. Kasi po ay expired na. So, ganun din po yan. Kaya dapat po nakalagay yan sa magandang investment at tamang investment. Hindi po yan pinagbabawal ng Panginoon. Kasi po iyan naman ay sinasabi sa banal na kasulatan. Ngayon, ano ang pinagbabawal ng Panginoon kung hindi bawal yung investment? Hindi bawal ang savings? Ang bawal ay ito. Ay, by the way, ito po muna yung huling talata. Proverbs 15.22 Plans fail for lack of counsel, but with many advisors they succeed. Ito po yung huling talata na sinasabi ko na mahalaga na meron kayong mga tagapagpayo, financial advisor, kaibigan na trustworthy, or sino man na knowledgeable sa bagay na ito. Huwag kayong papasok ng basta-basta. Baka scam no, ang inyong mapasukan. Kasi po, miski sa loob ng simbahan, nangyayari yan, eh. ang daming scammer. Pastor pa nga, misan yung scammer. Eh. Naalala niyo po ba yung meron pong Kapa ba yung kapa? Doon sa Pilipinas yung kapa? Nakapa lahat ang kanilang mga investment ng pastor. So, yun po. Uh, is yun. Ano po? Kaya dapat po maging maingat, maging matalino, at humingi kayo ng mga pagpapayo. So, hindi bawal ang mag-invest, pero ang pinagbabawal ng Biblia number 5, the Bible forbids trusting in accumulated wealth. Yan ang bawal. Yung bangang buhay mo, at ang pagtitiwala mo, ay nasa pera na. When you follow a principled savings and investment strategy, you are doing something biblical. However, beware of trusting in your accumulation to provide a sense of security. Ito po ang problema ng lalaki dun sa Luke chapter 12. Yung kanyang accumulation of many wealth, pakiramdam niya iyon ang nagbibigay sa kanya ng sense of security. Ano po ang sabi ng Proverbs chapter 24 verse 4 or 23 rather verses 4 hanggang 5. Ang sabi po diyan, do not wear yourself out to get rich. Do not trust your own cleverness. Cast but a glance at riches and they are gone. For they will surely sprout wings and fly off to the sky like an eagle hindi po natin mapagkakatiwalaan. Walang siguridad dyan sa kayamanan. Nakakilala na po ako ng mga taong dating sagadang yaman pero ngayon ay nagihirap. Marami pong mga taong dati ay nasa palasyo, ngayon ay nasa kubo. Dahil po mga kapatid, sobra silang nagtiwala sa kayamanan na parang hindi na mawawala sa kanila. And I, I, I know that you knew the story of Job In an instant, lahat ng pwedeng nasa atin ay mawalang lahat. Realidad po iyon. Kaya do not trust your on your cleverness, do not trust on riches. The Bible forbids trusting in accumulated wealth. First Timothy chapter 6 verse 17 command those who are rich in this present world to be not to be arrogant nor to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. Take note, no? Kausapin daw yung mayayaman na huwag maging mayabang. Huwag po kayong maging control freak. Palibasa, kayo mayabang, ah mayabang, mayaman, kayo na may control. Because you holds the gold, you rule. Yun daw po yung golden rule ngayon eh. Kung sino may gold, siya ang ruler. Huwag ganon. Kung kayo po'y nasa simbahan o kayo po'y mayaman na member ng simbahan, huwag nyo namang pasunurin lang ng pasunurin si pastor dahil kayo ang may hawak ng kayamanan. No, pag matuwid po yung sinasabi ni pastor, kahit masakit, pakinggan nyo po. Hindi yung pag nasaktan kayo, sa sinabi ni pastor dahil kayo ang may pera, kayo may influensya eh i-influensyahan yung mapalaya si pastor. Dahil kayo ang may pera, gusto niyo kayo masusunod. Huwag ganoon. Masama 'yon, ano na po? At yun mga mga pastor, paalala ko lang, hindi palibasa may pera ay eh magpapapakino Panginoon niyo na yung mga yan. Na alam niyo po mga kapatid, marami po akong mga mayayamang mga kaibigan. Mga nakatulong po sa buhay ko. Pero pagdating po doon sa paninindigan, marami po sa kanila nagalit na sa akin eh. Kasi hindi ko sila pinagbigyan. Marami po sa kanila hindi na ako kinakausap kasi hindi po sila nasunod. Kasi po ako naniniwala na ang dapat kong sundin ayang sinasabi ng banal na kasulatan. Magalit na po sa akin kahit na sinong mayaman. Importante po sa akin ayang ang paninindigan sa sinasabi ng banal na kasulatan. So, Follow your strategy but do not trust in it. Trust in God by implementing a strategy and trust in God instead of your strategy. This is the biblical balance no matter how much wealth you accumulate or lose. Always keep Luke chapter 11 verse 3. Ano po ang sabi doon? Ito po yung tawag po dito, Luke 11:3 attitude. Give us this day our daily bread. Give us day by day our daily bread. Paniwalaan po natin 'yan. Yun yan po yung Luke 11:3 attitude. Hindi po 'yan sasablay. Kasi ang pangako naman ng Diyos, when all else fail, bilang mga anak niya, hindi niya tayo pababayaan. Amen. Ngayon, panghuli, pang-ani. <coughs> Ano pa pinagbabayad? Ah, pinagbabawal ng Diyos. Pinagbabawal ng Diyos ang pag-aalala about future financial provision. God or the Bible forbids worrying about future provisions. So the Bible instructs Christians not to worry about future needs and future uncertainties. So ang tanong, does this contradict or cancel a uh, biblical principles of ano tawag na? responsible savings and investment no it teaches us to save and invest in responsible manner but to do so without obsessing or following the market trends and economic forecast minsan po ay masyado nang nahuhuk tayo doon sa pag-aalala eh no po alam niyo po, yung economic market is volatile. Yung trend, alimbawa, yung mga nag-invest sa ABS-CBN. Bigyan ko kayo example. Noong ang ABS-CBN ay namamayagpag, ang ganda ng investment na ninyan eh. <coughs> Opportunity. Mahalang stock nila. Pero nung problema na po sa market, ang ABS-CBN, ang balita, yung mga top executive niyan, nag ng kanilang mga investment at tinanggal. Ewan ko po, nakikichismis lang naman tayo, ano po? Maaring hindi naman totoo, pero yung mga top executives mismo, alam nilang babagsak yung market. Kaya, pinull out nila yung kanilang investment. Habang malaki pa ang presyo, kawawa yung mga huli na nag-invest. Binili nila ng napakamahal, and yet ngayon, bagsak ang stocks nito. So, yung iba naman po na, nung nabalita dito sa pandemic na ang Pfizer ay nakadiskubri na ng kanilang vaccine, nagbilihan po ng investment sa Pfizer. E eh ngayon po, grabe ang presyo ng stocks ng Pfizer at hindi na po yata nagbebenta ng stocks. So tingnan nyo po mga kapatid, economic market is volatile. Anytime pwedeng sumirit pataas o bumagsak. A good strategy accounts for that. But even the best strategy is a risk. Tandaan po ninyo, Great Depression happened. Bank will close. Company will suffer loss. Marami pong mga bansa because of this pandemic ang naghihirap. And this noise, this popular crisis predictions, kasama yung end times forecast, yung darating na ang Panginoon, ba't pa mag-iipon, Ah, may andyan na ang, ang, ang antikristo. Meron ng pagtatatak ng 666. Kung ano-ano. Should not dissuade Christians from implementing responsible, faith-based, biblical savings and investment strategies. Alam niyo po mga kapatid, we should take appropriate action with our finances and leave the future in God's hands rather than rather than choosing not to save and invest, I should choose to save and invest in spite of these winds of doubt and worry. Mas maigi na yung merong kahit pa paano ay mabubunot sa panahon ng tag-ulan, sa panahon ng kahirapan, kesa doon sa nakanganga. Sabi nga, if something bad does happen, and my investment disappeared then i've lost nothing i've lost nothing i will continue to trust god and he will meet my needs furthermore my conscience will be clear because i know that i did what god expected i saved i invested and i trusted in him so as god provides for you in the present Think of the time in your life when you will not be able to work. Paano kung bigla kang nagkasakit? Paano kung bigla kang humina? Eh, sasabihin ng mga malalakas daw ang pananampalat. Ah, hindi mangyayari Christian ako eh. Ah, hindi ako tatamaan yung COVID-COVID na yan. Christian ako eh. Naku po, ang dami ko na pong kilalang nagkamati sa COVID. Nagano ng pananaw sa buhay. Ayaw magpabaksin dahil hindi tatablan ng COVID, ayun, patay. Kaya, hindi namimili ang COVID kung kristyano o hindi kristyano. At mga kapatid, nangyayari po ito dahil ito po ay plano ng Diyos. Bagamat ganun ang katotohanan na talaga namang lahat nangyayari, hindi po inalis ng Diyos ang karunungan ng tao. Binigyan tayo ng karunungan para planuhin kung paano tayo mamumuhay sa mundong ito. As Christian, avoid opulent dreams of a lavish retirement. Kasi baka dumating yung panahon hindi ka naman makapag-retire na. Dahil bago pa dumating ang retirement, kunin ka na. Huwag naman po excessive, wag naman po sobra. Naipon ka ng ipon, ipon ka ng ipon sa paniniwala na, oh, pag-retired na ako, oh, ganito na, sarap na buhay ko. Eh, baka hindi mo naabutin yon Po. So, anong dapat? Mamuhay lang po ng normal. Na ang mga bagay na, na para sa paghahanda sa kinabukasan, hindi naman nakaka-apekto sa pangkasalukuyan. Yung meron kang gustong tulungan, hindi mo matulungan kasi hindi, pinaghahanda ko to para sa kinabukasan. Meron nangangailangan ng pagdamay ay hindi. Kailangan to para sa aking retirement. You need to have a balance principle on savings. Tandaan po ninyo mga kapatid, hindi tayo inilagay ng Diyos sa buhay sa mundong ito para sa ating mga sarili lang. No. So, estimate your needs in a reasonable content manner, then set aside some funds in manageable, regular amounts, preparing ahead for that time. Mahirap din naman, no, kung kaya lang ka-retired. Wala ka ng trabaho, wala ka ng mabunot, kasi hindi ka naman nakapag-ipon. So, balance lang po, mga kapatid. Do this as a step of faith, and do not trust in the savings or investment plan. Hindi po yun ang Diyos natin. Hindi po yun ang security natin. Hindi po yun ang assurance natin. Always, always trust in god as you do it. so, ang tanong, will the market rise and fall? yes. will the economy collapse? perhaps. but as christian, this should not prevent you from responsible savings and investment. what is the key? just do it and do it wisely. don't worry and obsess about financial trends. If you invest and the market collapse, God will continue to meet your needs. Just do it. Save for the future in responsible biblical manner. And let God take care of you. Sana po ay pinagpala kayo ng ating pong pag-aaral, practical way on saving. At sana po ay may natutunan kayo at sana po ay nakahamon papaano tayo magiging Mabuting katiwala ng mga resources na ito na ibinigay ng Diyos sa ating mga buhay Manalangin po tayo Salamat aming Panginoon sa umaga pong ito Sana po ay may natutunan ang aking mga kapatid sa mga bagay na ito Sana po ay nakita nila ang kahalagahan ng mga pangangailangan pwedeng dumating sa kinabukasan sana po ay mapagtuunan namin ang mga importante at mahalagang mga bagay katulad po ng aming tinatalakay sa pag-aaral na ito sa tinig ng pag-asa. First things first, choosing the most important things in life. Sana po mga, uh, ang aking mga kapatid Panginoon ay may napupulot sa araw-araw po na aming talakayan. Amin pong ipinagpapasalamat sa iyo ang araw na ito Itinataas ang mga kapatid na may karamdaman Idinadalangin ang mga may dumadaan sa pagsubok ng COVID At sana po Panginoon yung mga may ang pangangatawan Ay patuloy mo po silang palakasin ayon sa iyong mabuting kalooban Hindi ko na po sila maisa-isa Panginoon Pero naniniwala po ako na kilala mo sila At sinasagot mo ang kanilang dasal ayon sa mabuti mong kalooban sa pangalan po ng Panginoong Hesus, ito po ang aming dalangin. Amen. Good morning everyone. I hope ay pinagpala po kayo ng atin pong pag-aaral. Good morning po, Kuya Reynaldo Alcantara. Ay, at ko magandang araw sa iyo at kay Eric. Pagpalaan kayo ng Panginoon. Kapatid na Maribeth Eusebio, magandang araw. Sarah Colina, magandang araw sa iyo. Joey Bautista, magandang araw. Kapatid na Ana Marivisto, pagpalain ka ng Panginoon. Kapatid na Nerlin Sanchez, pagpalain po kayo ng Panginoon. Kapatid na Lani Tulagan, kapatid na Ided Orense, kapatid na Christy Reyes, pagpalain kayo ng Panginoon. Uh, kay Kumaring Ami Santos, kay Ate Cora Dolor, Ate Paz Mendoza, Ate Agi Victa, Nanay Hilda Mendoza, pagpalain kayo ng Panginoon. Ah, uh, din po kay kapatid na Eddie Santos. Eddie pa siya lang mo ako dito, isang araw magkwentuhan tayo. Ate Telly Hernandez, magandang araw po. Napakaganda nung message ni Ate Telly. Asan ba 'yon? Nabasa ko habang ako po ay nagtuturo. Binabasa ko yung mga comment. Sabi po ni Ate Telly, before my surgery, pinaghanda po ng Diyos ang aming financial. Talagang pinag kami sa panahon na kami po ay nagwo-work. Ngayon po after my surgery, pare pareho po kami wala work meron po kami na ipambayad sa bahay at sa ilang sa ibang bills dahil pinahanda po ng Diyos ang aming financial na pangangailangan. Purihin ang Diyos. So ayan po, oh, personal na patotoo po 'yan ni Ate Telly. So magandang araw po Kuya Eric Mines Ate Norma Luarca. Magandang araw po. Jimmy Ramos, pinsang ah, pinsan ko po yan si Jimmy. Ate Paz de la Cruz, magandang araw. Ate Yoli Dipol, Uh, Ate Marietta Escopin, magandang araw po. Kapatid na Vanji Magnaye, magandang araw. Ayan. Ate Ellie Fernandez, Kuya Emil Serrano, magandang araw po sa inyo. Pagpalaim po kayo ng Panginoon. Agnes, kao sa Agnes, napanood mo na ba yung, yung <laughs> Royal Camia TV? Kung gusto niyo po mapanood, mga kaibigan, yung amin pong pagdalaw sa Yorkton, Saskatchewan, dalawa na po yung video na, na ginawa ko. Bukas po, Papakita ko po yung pagdalaw namin sa beef farm. Ano Paano yung trabaho po ng mga kapatira natin sa Yorkton, ipapakita ko po sa inyo. Bukas po yung mapapanood nyo. So, ganun din po uh, kay Ati Telly at kay Kuya Chirit. Magandang araw po sa inyo. Nanay Belen Olaes, magandang araw po. Nanay Carolina Bukiran, magandang araw po. Ayan. Ati Marie Cruz, good morning po. Ati Evelyn Cameros, Ati Cora Dolor, Ate Nene Enriquez, uh, Tita May, patuloy pong prayer po pala. Sama natin sa prayer yung asawa ni Tita May, si Kuya Nick Libertino. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Uh, kay Kumaring Norma Luarca, sabi po niya, magandang katuraang pinansyal at espiritual. God bless po. Salamat po sa inyo. Again, katulad na sinabi ko, maganda po pag-usapan to sa mga small group, tong ganitong mga topic. Imagine niyo siyam na lesson po yan about finances kung inyo pong gagamitin, pag-usapan nyo po sa mga small group, di, ang gandang discussion, hindi po ba? Well, anyways, <laughs> nasa sa inyo po yan. Kuya Monching Gonzales, magandang araw po sa inyo. Uh, Ati Ellen, magandang araw po. Uh, Ati LV at Kuya Dol Paredes, patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon. Ati Susan Flores, Ati Nelia Ramos, magandang araw po. Ati Esti Demetillo, magandang araw. Uh, si Pisang Elner Advincula, magandang araw. Ate Yoli Kerubin, pagpalain po kayo at Kuya Boyet Kerubin, magandang araw po. Kuya Larry Montillano. Sanchez Lina, ayan magandang araw din. Ah uh, si Ate Eli Fernandez pala ay sister ni Ate Flor Delisa minus. Alam niyo po, nakikita ko po eh, no? yung mga grupo-grupo po na nanonood sa Tinig ng Pag-asa, taga Silang Unida, taga Bukal Unida, taga Karsadang Bago Unida, may ilan-ilan po sa Noveleta, marami po sa Bakaw, uh, saan pa ba? Mayroong Kaloocan at kung saan sa may mayroong sipat. Ayan, so yan po. Uh, meron po sa direktoryo na ano, <laughs> Magandang araw po sa inyo. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Noel Camia mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa Tinig ng Pag-asa. God bless everyone!